morning mga ka-Barbie. At pupunta kami ngayon sa... Saan tayo pupunta? Ang gagawin natin? Ano? Oy. Buka Beach. So, mag-island. Hopping kami mga ka-Barbie. So, actually late na kami kaso itong mga pangit naming mga kasama ang babagal mag-prepare. Ayan. Wow, baka pa yung Marvin. So mamaya, makakita kayo ng mga pangmalakasang mga outfit. Ayan, no? Ayan. Makikita nyo yung pang-ivana niyang katawan mamaya. Wow! So, ano masasabi mo sa outfit mo ngayon? Wala lang. Simple lang siya. Anong simple? May Parang pa-wow ganito. pa. Kasi, ang outfit, iba, pang malakasan, si Mada. Oh, se? Carmina. So what coming? So, maglalakad pa pala kami mga kabar. Malapit lang naman. Sure. Ay, di na tayo sasakay. Ha? Hindi pala. No? For the Sasakay? exercise. Sasakay po tayo dun sa Boracay. Sir, saan po yung sakayan dito papuntang ano? Direct lang. Ikaw, anong outfit mo ngayon? Ayan. Saan ang binyag? Hoy, Ted. Saan ang binyag? Dom, saan ang binyag? Kumpil na. Magkukumpil sila. Hello, Mom. Saan tayo pupunta ngayon? We are heading to Boracay Islands for island hopping. Hey! And excited na. Hello! Outfit mo today? Ay pa? So, andito na tayo sa ating unang station. Bema. So, eto, bababa na kami. Ayan. Hello, guys! Anong outfit mo today? Ano lang? Ano ba? Eto, ganito lang. Ano lang tayo? Tela-tela lang tayo for today's video. Wow! Paano patingin? Ayun, no. Wow! Sorry. Hi! Ba talaga mga bakasyonista, oh? Oo, kasi, oo. Nag-neck, ano pa yan? May pa-choker. Nag-tartar na. May pa-choker si mama. Pero ito, pasabog din ang outfit mamaya, oh. Pag ganyan-ganyan lang, cover-cover lang yan. Ganito yung pajama karot ko mo. Sa Aikim Best, oh. Kasi, babae. Anong outfit mo today, ate? Ang simple lang, cycling. Ay, ba? From? From Baguio City. Ay, wow. Ikaw naman, saan galing outfit mo? This one is from my best friend. Ay. So, ayan, pasakay na naman kami sa bangka. Naka-floating yung Floating yung alin? mga galon-galon na Ay, okay. At nakasakay na kami mga ka-Barbie. Ayan, mga Barbie lahat. Say hi to my vlog. Patingin ng ulap. So ayun mga ka-Barbie, itatry namin yung crystal kayak. Ayan. Kaya only shots yung yung crystal kayak. Yes May po, sir. oras. Opo.
Mga ilang minuto? 15 sir, 15 minutes. Yung pinakamatagal na. Oo sir. Unlimited shots yun sir. Pag pangit naman yung kuha, walang bayad. For sure maganda kasi nag-trending siya eh. So, kaya. Pwede excited ka na sa ano? Crystal Kayak. Magkakayang-kayang ka? Yan. Paano yung pose mo? Unang pose? Ang in-expect mong pose mo? Paano? Paano? May bagyo kasi. May bagyo kasi. Takip silim, takip silim. Sares! So, kumusta? Iba na Shopee version? Ang ganda. So, maganda ka ba? Nakasala siya. Ito yung bag ko. Napaskan press? Yes. So, kumusta? Satisfied? Super postponed. Ay! So, yun guys. Sobrang, enjoy. And ang daming tao. Ayaw nila. Kaya magkano? Picture mo na, bago doon. Ay, donation lang. Sige, pero nasan si Pam? na. Wala akong makita. Kumusta yung experience? It's okay. It's normal. Paano yung... Okay. It's normal. Wait, best pa nakita ko. Bro. Ay, ano ba yung satapat mo? Ben, sa may sit ka din ba? Ang ganda. Ay, Shoko yun. Ang mga lahi. Ang ganda. Oo, ang ganda. Ang ganda. Mas maganda ka. Weh, Shoko eh. Hindi ako makasitid yung life. Ay, tulubog ako. Uy, ang itinayad kayo. Hindi ko makaangas. Paano pag bigsa na lang? After 7. Bisang ka na sa ilalim para. 1, 2, Ano makangis sa gago? Para makaloko. Meron ng gano'n. may titing Sabi isda. ate, sabi. May titing isda. Ang alat. Best. Sumulaki lang uno. Ate yung damit yung magamit ko. Ate kayo makaulog na lang. Naramatan yung singing ni Richard. Nagpahit ba rin? Yung gata mo nagkamit na pang sumunod, gaga ka. Alam ito, bunga na. Siguro man. Iwag ko ata. Arata na, makaangan. Uy, kaya di ba kapaano mo ko ah? Wala. Ang lakasan ko, pwede sa yan eh. Hindi ko lang So, press anong next? Lunch? yun, ano, Barbie? Lunch. Yung anong best? Yung May metno si ka, best ko love ta best. dalawa tayo. Ajay. Nawalit mo nga na. Maganda yung vlog yun. Tapos mapandagan na, pero mo eh. Ang kaldo aja sa mga bandakan ka, ay gaga. Si Tayo Jason, talo tayo. Ano mo kayo ni Bading, may sa mga bakla.
Di pota ka rin. Parasailing, ay mabutang ka. Sumayon So, ayan, lunch na, excited. The best part. of our English. Matay. Ay, nag-holding hands kami na ate. Ay, sana all. Ay, may forever. Thank you po. Nala, press! Oh, sir! Ay ko, okay naman. Kasama over, shakti mo over. Uy, aapoy na yan. Alalala. Hala? Marvina! Marvina! Yes. Dito, please. Ay, yung tao na lang pala. Bigusan na katikwa. Dali ni kuya. Kaya papuin mo nga to kasama yung nasa ano. Oo. Mamaya. Bayad na lang po. Oh, ano nagada artista nga talaga ni nagada tikwana ni oh. Uy, ako yung Ala, Asia's next. Sige pa video, gaga. 2,000 years later. Yeah. So yun guys, tapos na yung island Happy. hopping. So bukas ulit. Ano yung gagawin natin bukas? Helmet diving. Tsaka yung Air Asia. Ano ba yun? Ano yung ginagawa best sa ano yung anong gagawin isang gagawin natin except sa ano? Saan? Ay maliban sa helmet diving. Ano pa yung gagawin natin? Kayon? Bukas. Para sa Pares ano bukas? Parasailing. UFO mo. So magpapahinga kami ng konti tapos seminar ulit. Ayan mga ka-Barbie. Bye! Bye.